Hello guys, good evening sa inyo. It's me again, r150 and ang gagawin nating vlog ngayon is yung single shifter. Ito siya, CNC single shifter pang r150. Ito siya. Tapos yung rod nya ito rin. So gagawin natin ngayon is mag-assemble lang tayo ng CNC. Okay, let's go.
So guys, ito na no, natapos ko nang i-assemble yung shifter natin. So dito na natatapos yung vlog natin guys, and abang-abang sa next video para sa pag-install. Thank you, bye bye.